Unti-unti nang lumalawak ang food production ng Pampanga sa loob ng Clark Freeport Zone. Patuloy na isinusulong ng pamahalang palalawigan ng Pampanga ang food security sa pamamagitan ng 6.59 hektaryang food security project sa GMA Kabukiran Parcel sa SIA Clark Freeport Zone. Sa pangunguna ni Governor Liliananay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, ipinatutupad ng Office of the Provincial Agriculturist o OPA ang proyekto upang mapalakas ang lokal na produksyon ng pagkain sa lalawigan. Ayon sa opisina, mahigit 2 hektarya na ang aktibong natatamnan ng iba't ibang pananim tulad ng talong, mani, patola, upo, okra, sitaw, sili, kalabasa, kamatis, kamoteng kahoy, saging, papaya at sampalok. Naisagawa na rin ang paglilinis at paghahanda ng lupa kasama ang regular na pagdidilig at pangangalaga sa mga pananim. Isinasagawa rin ang paglalagay ng supply ng kuryente at tubig upang mapalawak pa ang taniman at mapataas ang produksyon. Batay kay Engineer Kenneth Cabigting, Planning Officer 2 ng OPA, tuloy-tuloy ang mga inisyatiba bilang bahagi ng layunin ng Kapitolyo na matiyak ang sapat, ligtas at tuloy-tuloy na supply ng pagkain para sa mga Kapampangan. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.